pinagpapawisan na ako. Kanina giniginaw ako, tapos pinagpapawisan na ako. Hi guys! My name is ChaRey from ChaRey TV. Welcome po sa aming YouTube channel. Mag-unbox po ako ng KitchenAid! Ayan. Okay, matagal ko na pong pangarap na magkaroon ng KitchenAid. Akala ko hindi magkakatotoo, pero ito, taas. Totoo pala to. Anyways, ayan, mag-unbox po tayo ngayon ng KitchenAid. Heavy duty po siya. So, heavy duty yung kinuha ko kasi mahilig akong mag-bake ng tinapay. So, I hope na makakatuloy ito sa pag-bake ko ng tinapay. Hindi ako marunong nito, pero gagawin ko to para kay Ray. Kasi, sabi niya, kung siya daw magre-review, walang sense yung pagbibigay niya ng KitchenAid. Dahil kung siya daw ang mag-unbox, parang ina-unbox niya yung regalo niya sa akin. So, ako na lang nung mag-unbox. Pero sa totoo lang, guys, hindi ako sanay sa ganito. Anyways, ang i-unbox ko po ngayon ay KitchenAid. KitchenAid. Ayun o, KitchenAid. Ayun. KitchenAid po, bigay po ng aking mahal na asawa. At ang aking mahal na ina. Salamat sa support ng mami. So tara! I-unbox na natin ang ating KitchenAid. Tingnan natin kung ano ang shirt to na. Ayan, comes with brochure. Anong gusto mong idagdag? Ayan, red. And KitchenAid. Cover to. Cover sa mixing bowl habang nagmi-mix. Ayan. Ayan. Ang ating KitchenAid. Ayan, may kasama siyang manual. Ayan. Tapos, andito po yung kanyang dobo. Attachment. So, Captain Hook. Kanyang paddle attachment. And naka-attach na po dito yung ano to? Register your product daw. Okay? Register your product. Oh, no. That's all. Tapos ito. Ilang liter ito? 4.6. Okay, with the mixing bowl. Mixing bowl. Wow. Tapos ito yung natataas, no? Ano? Hindi siya tilt. Pakita natin. 4.8 na heavy duty. Yun, no? Yun. Hindi siya natitilt. Mas maganda to dahil, di ba? Ito lang
lang yung nag-adjust. Heavy duty siya guys, kaya malakas, matibay. Thank you, Dad. Tapos anong speed niya? Hanggang 10. Hanggang 10. Wow. So, nabili po namin to sa Mumshipreneur. Opo, kung gusto niyo pong malaman, ililip po namin yung Facebook page niya sa description ng video na to. Kaya pwede niyo siyang i-visit sa kanya pong Facebook page. Yan. Ganda, coated po yung ano niya. Coated yung kanyang mga attachment. Ang gwapo, no? Thank you. Ang gwapo ng KitchenAid. Ay. Sakit ulo. So, ito po lahat ng laman ng box. Okay? So, ito po yung pinili niya. Siya po yung namili. At paki-explain kung bakit ito pinili mo. 4.8 at heavy duty. Kasi lagi akong gumagawa ng tinapay. Heavy duty siya. Heavy duty. Tapos dito na Hindi na siya natitil. hindi siya natitil. Bali, meron siyang ano dito? Lever. Hindi. Para itaas. Meron siyang bowl leaf lever. Lever. Okay. Lever. Okay. So, ito po yung kasama niya. Bowl. Mixing bowl. Tapos, May tahi. para hindi na gagamit ng cling wrap. Pinulap talaga. Yeah. Plastic. Anyway. Plastic. Yan. May Pag takip siya. naka-rest yung dough. Pag magre-rest ka ng dough, hindi mo na kailangan ng takip. Ito na, meron na siyang kasama. Yeah. Tapos, meron siyang kasama ito. Pouring cover. Ah. Pouring shield, sorry. Pouring shield. Yan. Para habang nakalagay dito ka mag... Diba, pag minsan kasi pag nag-bake tayo, while may procedure na habang nag-mix yung ano, Habang nag-mix together. naglalagay-lagay ka ng mga ingredients para So, yan. ano. Ito po, kasama. Meron po itong flat beater, wire whip, Dough. yan po yung laman ng set natin. Yan ang makakasama sa KitchenAid heavy duty 4.8 liter natin. Yay! Ang kabigat niya, guys. Talagang heavy Kasi duty. 4.8 liter nga. Joke. Ang bigat talaga. Pati sa bulsa, bigat. Bigat pati sa bulsa. Thank you, Yeah. Dad. Thank you din kay Mama Lani for the support. Thank you po. So ito na yan, no? Okay, ang kinaganda po ng KitchenAid, pwede kang bumili ng mga accessories. Like dito, kapag tinanggal yan, may attachment dyan. Lalagyan ng accessories like kung gusto mong mahilig kang gumawa ng pasta, homemade pasta. Meron po siyang brochure. May brochure siya. So, kung gusto mo ng pasta, ito yung attachment na bibilhin mo. Yung attachment na lang yung bibilhin mo. Like, Additional na lang. Additional, yeah. Food processor. Yung mga yun. Meat mincer. Yun, panggiling ng karne. Yan. Meron din siyang ice cream maker. Wow, ang dami. Yan. Ang dami siyang option. Juicer, meron din. Basta marami siyang option. So, bibilin mo lang siya separately. Oo, pero same ano pa rin. Same brand. brand yan ng KitchenAid. Same ano lang. Ito pa rin yung yung unit na gagamitin mo. Same unit. Pinapalitan mo lang ng attachment. Okay. So, Ganda. So, KitchenAid po. May pangarap lahat ng mga baker yan. So,
I'm Captain Hook. Kumbaga sa sa sasakyan, parang ito yung Mercedes-Benz. Ganon. Thank you. Welcome! So guys, salamat po sa panonood sa aming unboxing. At sa susunod naming video, papakita namin to in action. Sampulan namin to, magbibig kami ng tinapay gamit ito. Magbibig siya. Ako daw. So yun guys, salamat po sa panonood at see you on our next video. Bye!